Welcome back to my channel, Tondo Boy Vlogs. Well guys, nagbabalik na naman tayo at may mga bagong balita na naman tayo. Dahil nga, kalat na nga sa social media platform na may kukunin nga daw ba na point guard ang Barangay Ginebra. Well guys, malayo-layo nga to dahil kilala naman natin na si Jason Brickman na talagang marami ng pinaglaruan sa International League. Well guys, alam nyo ba si Jason Brickman ay napaglaro na sa ABL? Isa na dito ay ang Mono Vampire na NCAA and Philippines Mighty Sport and New Brooklyn and Alab Pilipinas and Hi-Tech in TBSL 2019. Well guys, ang dami nang pinaglaruan nito ni Jason Brickman. Well guys, alam nyo ba si Jason Brickman talagang gusto na rin makapaglaro sa PBA dahil nga marami lang talagang problema noong nakaraang season dahil nga hindi sila basta-basta tumatanggap ng mga field foreign. Alam naman natin na ang PBA at ang commissioner natin talagang mahigpit pagdating sa mga papeles ng mga field foreign. Well guys, pag-usapan natin itong si Chris Ross dahil marami nga lumalabas sa social media na malilipat nga daw to sa Magnolia Hotshots. Well guys, gaano ba ito katotoo? Dahil nga, kalat nga sa social media na malilipat nga daw to sa kanilang sister team. Well guys, bago nga malipat to sa sister team, hindi siya basta-basta malilipat na one-on-one trade. Kailangan pa siyang lumipat sa ibang team bago siya makuha ng Magnolia Hotshots. Well, nakakalungkot lang dahil hanggang ngayon nga, hindi pa nga siya nakapaglaro sa kanyang kuponan na SMB. Well guys, isipin natin na 3-team trade transaction muna bago mangyari lahat-lahat dyan. Kung ako ang tatanungin mga parkoy, sana huwag na siyang lumipat sa ibang team dahil nga malaki pa ang maitutulong niya sa kanyang kuponan. Well guys, pag-usapan natin itong si Matthew Wright. Well, marami nga nagsasabi na malilipat nga daw to sa Barangay Ginebra. Gaano ba ito katotoo? Well guys, mag-komento lang kayo. Siyempre, kailangan ko rin malaman ang inyong komento tungkol kay Matthew Wright. Dahil nga si Matthew Wright ay matagal na ngang gustong lumipat sa Barangay Ginebra at balak din kunin ng Barangay Ginebra to. At may mga lumalabas na balita pa nga na may ibang team pa nga na gustong kumuha kay Matthew Wright. Well guys, kailangan ng Barangay Ginebra ng isang shooter dahil alam naman natin na may lumabas na isang shooter na nga sa Barangay Ginebra na nasabi ko na nga sa nakaraan kong video. Ayun na nga ay si Arvin Tolentino. Kung magsasama pa to si Matthew Wright at Arvin Tolentino sa labas, parang mahirap na ngang pahintuin ang Barangay Ginebra pagdating sa labas. Well, marami nga ang maitutulong nito ni Matthew Wright sa Barangay Ginebra kung makukuha man ng Barangay Ginebra itong si Matthew Wright. So, hanggang dito na lang tayo at magkomento lang kayo at syempre, sasagutin natin yan lahat isa-isa. Well, hanggang dito na lang tayo at huwag natin kalimutan na mag-subscribe, mag-comment, like and share and please click the bell para ma-receive ninyo lahat ang aking notification. So see you for my next video, see you for my next vlog. God bless and Happy New Year!